Ang istoryang ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ni Manoy. Taon 1940s, Cadiz, Negros Occidental. Simulan na natin. Isang gabi, umalis ako ng bahay papunta sa bahay ng kaibigan ko upang sunduin siya para mag-disco kami sa kabilang baryo. Dati kasi magkalayo-layo ang mga bahay sa lugar at pataas-baba ang mga daan at may mga ilog kang tatawirin. Nasa bundok kasi iyon. At habang naglalakad ako sa gitna ng dilim, sa ilalim ng malaking puno ng biglang, may humipo sa ulo ko at parang inaangat ako pataas. Kaya binunot ko ang dala kong patalim at inangat ko ito nang biglang may dumapo sa puno ng kahoy. Sambag, wika sa Bisaya. Parang huminto ang hangin nung time na yun. At bigla kong naisip yung mga kwento ng lolo ko tungkol sa mga aswang at mga dapat gawin. Kaya imbis na tumakbo ako, umupo ako at nilawayan ko ang aking ulo at nagmasid ng onti. Nang biglang may nakita akong lumilipad na malaking ibon, pero hindi ko pinansin kasi nakatuon ng sarili ko sa naiwan sa baba. Ang laking tao, sabi ko habang nawawala sa paningin ko. Kakayanin ko kaya, sabi ko sa sarili ko. Kumuha ako ng mga tuyong dahon ng saging at sinindihan ko ito ng aking sulot at kinalat ko sa paligid. At laking gulat ko sa nakita ko. Napapalibutan na pala ako ng mga sapot. At habang sinusungol ko ito, lumalakas ang tunog ng isang tiktik. Ang naririnig ko at para bang gusto akong sunggaban, yakapin at lapain sa oras na iyon. Siyempre, hinanda ko ang aking sarili sa kung anuman ang mangyayari. At di kalaunan, dumaan pa ang ilang minuto na parang sobra-sobra na talaga ang ginagawa ng isang aso. Bigla na lang lumitaw at tumakbo papunta sa akin. Hambal ko ay kalaing kalaw ay daw buwang. Sa Tagalog, sabi ko, ang pangit parang buwang. Niyakap ako at sobrang lagkit at madulas na katawan na malansa. Sa sobrang lakas naglaban kami, kagat ng kagat na matatalim ng mga kuko. At ako naman ay hindi nagpatinag. Sinaksak ko ng patalim. Ilang oras din kami nagpagulong-gulong habang sa maubos na ang lakas ko. Nawalan na ako ng malay at pakiramdam. Nang nararamdaman kong hinihila ako ng aswang. Natalo ata ako. Yun na ang nasa isip ko nung mga oras na iyon. Nang biglang huminto ang aswang, ito ay galit na hindi mapakali. Yung pala, ang lolo ko na ang kaharap niya at isang pinsan ni lolo. Hanggang nawalan na nga ako ng malay. Umaga, paggising ko, kinuwento ni lolo ang nangyari. Kaya pala natalo ako ng isang aswang na ito. Kapanahunan pa ng mga unang tao sa lugar namin. Sa gitna ng gera, nandyan pa ang mga matatagal na kwento sa amin. Ang swerte ko. Nung araw ng Biyernes ng tanghali, napakatahimik ng panahon. Tanging huni ng ibon at tubig na ilog ang naririnig. Nang napagpasyahan kong mamingwit sa ilog, kung saan ang lahat ng sanga ay hilera sa tabing ilog ay nakayangyaw sa tubig, napakalinaw at napakapayapa. At habang tinitignan ko, ay parang tinatawag ako ng lumusot. Noong nasasangan na ako,
ay hindi nagtagal ay may nakita akong tatlong lalaki. Rinig na rinig ko ang boses nila habang ang isa ay nagmamakaawa. Manuoy, kamusakon. Wala akong may gin sugiran. O binili ng mga kabataan nga kung ginapakaon. Gag-asawa nga galuhat sa akong pagpuli. Sa Tagalog. Maawa kayo sa akin. Wala akong pinagsabihan o pinagbilinan. May mga anak ako at asawa. Naghihintay sa aking pag-uwi. Kaya patawarin niyo na ako. Binigyan ng pala ang lalaki at pinaghukay abang umiiyak. Nang ito ay nakapaghukay na ng malalim. At matapos na ito ay bigla namang hinampas sa ulo ng isang armadong ng baril ang lalaki at bumulagta sa kanyang pinaghukayan at binaril ng 2 beses. At habang ako naman ay nanonood mula sa malayo, ay naghihintay ako na matapos ang 2 lalaki sa pagtatabon ng bangkay ng lalaki. Hindi ako natakot at nang umalis na ang 2 ay pinuntahan ko ang pinangyarihan. At ito ang aking tinignan saglit at umalis ako agad. Habang ako ay naglalakad at balisa, nag-iisip kung anong sasabihin ko sa mga nakita ko, ay may nakasalubong akong lalaki. Sabi ko, bawad ako, nga tawo basin, ni daw amo ako palang sinasa nakita. O sa mga Bisayang nakikinig yan, pakitranslate na lang to. Comment na lang sa baba. Salamat. Grabe ang laki ng tao. Parang ngayon ko lang siya nakita at may dala-dala itong sako. At binati ko ito. Magandang tanghali ho. Magandang tanghali rin. Tumugon naman ito ng pabalik. Pero ang talim ng boses. At medyo galit. Kaya dumiretso na ako sa bahay. At saktong nandun ang aking lolo at tatay. Nanay, ikinuwento ko ang pangyayari at sinabi nila ay wag na daw ako mangilam dahil mga bandido ang mga masasagasaan ko. Dahil sa panahon na yun ay marami talagang rebelde. Nang nagdaan pa ang 2 araw, di ako mapakali ay binalikan ko ang lugar na pinangyarihan. Pagtatakot silim na makarating ako sa lugar. Nagulat ako sa nakita ko. Wala na at hinukay ko ang bangkay. Gamit lamang ang mga kamay ko dahil may mga bakas pa ito at medyo nalipasan na ng araw. Ang pinagtataka ko lang ay hibang hugis na ang mga paa at kamay, parang hindi na tao. Ang sabi ko sa isip ko, baka mga aswang na ang may kagagawan nito. Hindi na ako nagtagal sa lugar na iyon at dali-dali akong umalis at gabi na ang laki na ng buwan. Kaya nakita ko ang paligid habang naglalakad ako pauwi. Ay nakasalubong ko na naman ang malaking tao at nagkatitigan kami at inunahan ko na binati ko ulit siya pero iba na ang tingin sa akin. Sa isip ko, unahan ko ni sakay basi mapadir ko sa dungan sa Tagalog. Unahan ko na baka matalo ako sa dungan at nang malayo-layo na ako sa kanya ay napalingon ako at nakatingin siya sa akin at kitang-kita ko ang tao sa ilalim ng malaking buwan ay walang anino. Hindi ako natakot at nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang makarating ako sa balon kung saan kami kumukuha ng inumin at hugasin sa baba. Malayo-layo na sa bahay namin at nang may narinig akong kuto-kuto, ito ay parang hinahing manok. Nakakapisa pa lamang ng mga itlog bukod sa tiktik na ibon ang kuto-kuto ay aswang talaga na nang lalapa ng bibiktimahin. Ako na hindi natatakot ay binunot ko ang itak ko habang naglalakad ako. Pakiramdam ko
ay katabi ko lang ang aswang sa sobrang lapit ng kanyang huni nang malapit na ako sa bahay at biniro ko pa ang kuto-kuto. Salamat sa paggatid ha, sa uulitin. At saktong nasa labas ang aking lolo at tatay, nag-iinom ng tubak. At kinuwento ko ang lahat ng nangyari sa akin, lalo na yung bangkay na nawawala. Di na daw bago yun, mga ganito sa kanila, kasi mula pa noong gera ay nawawala na daw ang mga bangkay ng mga sundalo at rebelde. Tanging mga baril na lang ang naiiwan sa laban. Lumipas pa ang mga araw, ang aswang ay laging ito pumupunta sa bahay upang manakot. Tik-tik at kuto-kuto ang laging naririnig namin tuwing gabi. Habang sa nagkukwento na ang lolo ko at tatay ko kung anong dapat gagawin sa mga gantong sitwasyon. At wag daw ako magpakampante kasi ako talaga ang pakay ng aswang. Nagdaan pa ang mga araw at huminto na ito, siguro nagsawa na at minsan na lang humuhuni at dumadaan na lang sa aming lugar. Pero di ko inakala noong mapayapa na ang panahon at piyesta sa kabilang baryo, nagkayayaan kami magpabarkada, magdisko sa kabilang baryo. At doon nga ang nangyari ang lahat nang inaabangan pala ako ng aswang. Dumating na rin ang araw ng piyesta na rin sa aming lugar ng 2 araw kung saan napakaraming tao nagsasabong at iba pa ay nagsusugal. Siyempre, walang raid ang mga pulis dahil ang mga tao dati lumalaban ng patayan, yung iba pa naman ay rebelde pa. Sa tuwing sasapit ang gabi, nasa disco naman ang mga tao. Sobrang saya dati sa lugar. Kaso, taon-taon na lang ay meron talagang namamatay. Kundi 1, kundi 4 o 5 pa. Huling linggo ng araw ng piyesta, tanghaling tapat, nang pumunta ako sa bahay ng pinsan ko, kung saan nandun sila papa, lolo, mga tiyuhin ko, at mga kilala nila na nag-iinom. Napakaraming tao, malawak ang lugar. Pagdating ko ay bigla nila akong tinawag para uminom, nang bigla akong nakita ang taong lagi kong nakakasalubong sa daan, sa gubat, di kalayuan sa amin. Nagtataka ako kung bakit nandun siya at mag-isa lang, at sinabi ko agad sa lolo ko, "Lo, nakikita niyo ba yung taong malaking yun?" "Oo, apo. Namumukhaan ko siya, pero hindi ko siya kilala ng personal. Siguro wala pang pamilya dito yan. Ang tanging nakapagtataka lamang, ako ay yung itsurang matanda na. Pero siya, hindi nagbago ang itsura niya. Bakit kaya?" At habang nagkukwento ang lolo ko tungkol sa aswang at sa 7 hakbang para malaman kung totoo nga ang aswang nga, ang tao ay biglang sumabat. Ang kasama nila at medyo lasing na. Hindi ako naniniwala sa aswang. Aswang na yan. Wala yan. At binalaan siya ng lolo ko na huwag nang ituloy ang sinasabi niya. Ang pagsunod sa 7 hakbang, dahil dudumugin ka ng aswang agad-agad kahit maraming tao, dahil sa tingin lang ng mga iba sa'yo ay parang nabubuang ka. Pero sa totoo lang ay nakikipag-away ka na sa mga aswang. Hindi nagkamali si lolo at hagad umandusay ang kasamahan nila at paikot-ikot ito sa lupa at sumisigaw na parang baliw, at pinagtatawanan lang siya ng mga tao habang kami ay nakatingin sa kanya. At bigla namang nawala ang malaking tao. Ilang oras din nagdaan, di pa rin tumigil ang kasamahan nila sa pagsisigaw.
nang nagsasalita na si Lola. At doon na lang nagsitahimikan ang mga tao nang sabihin ni Lolo na dinudumog na daw siya ng aswang. Ang mga taong ito ay agad namang pinasok sa bahay ang kasamahan nila at doon medyo kumalma at hanggang ngayon, hanggang sa hinatid na ito pauwi. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, ay natapos na din ang pesta. Ilang linggo ang lumipas at nabalitaan namin na nabaling na ang kasamahan nila. Tatay at lagi niyang sinasabi ang katagang aswang na paulit-ulit. Kita-kita na lang tayo sa part 2. Salamat. Pasensya na kayo kung hindi ako marunong magbisaya. Comment na lang sa baba yung mga Tagalog ng binisaya. Pasensya na. Salamat. Sa last part ng kwentong ito, dun ako magsha-shoutout. Salamat sa inyo. Hanggang sa muli.